Yung pala cheeses, Mariel, Yara, matalik siya natin. Kaya sa cheeses sa luncheon sa akin sa kuwa. Mga ito, Eliel, mga ito, dahil may klamo si Lime Silog, S.A. Firman. Kawala cheeses kay Pense, Lorena. Miracle si Lalumit, kay Mera si Finankena. Mama Nazareth, Pukul na mga kapat Joseph. Masing Ashlon Matay, Matarena pa siya nung unikap sa Kinder mo. Out na linagyan sambo. Mga pamirnak tadi, paingatan mga sising at tamalisun. Kasi Aru, Ammonia Club, Jesus, may tamalisun, yung plastic, like a ritual house. Sa ang kapasitas ng birut, at Jesus sinakayayala. Kaya na Yok shui asa club sila. Apa sih kalau ini sisken saksi nelayan kita ini pernah sih. Yang apa witness yang med kemuliakan Jesus Christ. Mayin apa so med naikkan ya kan. Mama kita yang kita kan mental. Sa pilot na pagkaya. Kaya naugat na yung hakulo ng mga mamanskita ko. Goodbye. Bro. Hello. Where's my bag? Your bag? I don't really know. Hi guys. No. Hi friend. I'm bringing this. What the heck? I'm recording. It's going on YouTube. No, for real, I'm doing it. For real.